Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin si Yahweh El Shaddai. Ayan, no? Katatapos lamang ng ating uh, Eucharistic Celebration at ang ginamit ng ating uh, Panginoon para sa Mass Presider ay si Reverend Father Jesus Ariel Oguan, Parish Priest ng St. John of the Cross Parish, Pembo, Makati City. Amen. Praise the Lord. Muli po, pinagpalat, mabiyayang gabi. Brother Mamet at syempre sa lahat ng ating mga kapatid na naka-tune in sa ating pong himpilang pinagpala at siyempre sa ating pong mga kapatid na tumugon sa panawagan ni Yahweh Shai. Kasama po namin dito sa ating pong International House of Prayer. Palakpakan po natin si Yahweh Shai. Ayan, no? So ngayon ay uh, dadako naman tayo sa ikalawang uh, uh, ba Ik ikalawang bahagi ng uh, pagtitipong ito, yung pagpapatutuo. No? Opo, praise the Lord. Hallelujah. At ang una pong magbabahagi ay galing po ng Pakil, Laguna. Tawagin po natin si Sister Coring Maray. Tulungan mo po ako, Yawel Saday. Magandang Gabi po sa iyo, Yawel Saday, at sa inyo mga kapatid sa pananampalataya. At lalo tigit po kay Brother Mike at sa kanyang buong pamilya. Sa kauna-una ang pong pagkakataon, hindi ko po akalain na ako'y tulungan ni El day na makatayo dito sa stage. Ako po. noong pong isang buwan, kami po ay naplanong pumunta rito. Dahil ako po nung ma-hospital ng January, sa Pake, sa Paite, nasambit ko po ang sabi ko po sa akin sarili Lord, tulungan mo lang ako napagalingin ako sa aking nervyos at kabalasahan di ko man po kayang tumayo sa maraming tao ako po ay tatayo para sa iyo at ngayon eto na po ako Lord naalala po sabi ni Brother Mike Sister, huwag kang matakot tumayo sa maraming tao natatakot ka bang tumayo? Natatakot ka bang pumasok sa simbahan dahil sa namumroblema ka sa yung damit? Ako po ay napayak sa akin sarili. Lord, alam mo ang aking mga problema sa buhay. Kaya nung, nung pong abente na dumating ang biyaya ng aking anak na nanggaling sa bansang Libya, buwan-buwan po ay ako'y pinadadala niya ng lima libo. Sabi ko po sa aking mga kapatid, ay yung pangako ko nung April na hindi ko natupad ngayon ay tutuparin ko dahil tayo may pambayad na sa ban. Sabi ko po doon sa akin pamangkin, umarkila ka ng ban at tayo sisimba sa Martes. At ako ay magpapasalamat kay Yawel Saday. Noong pong 2015, ako po ay labas-pasok sa ospital. Nagkameron po ako ng nervyos sa aking sarili. Dahil sa amin pong barangay ay... Pag po may nagkasakit, nadala sa ospital. Ako po'y natatakot. At may namatay po kami mga kapatiran kay Elsa Day na matagal nang nag-backslide. Inabot na po sila ng pagkawala. Ako po'y tinubuan ng matinding nervyos. Siguro po ay dahil sa ako'y may asawang alaga na pitong beses na pong na-stroke. Pero pitong beses pa rin po siyang binuhay ni Elsa Day. <laughs> Ngayon po ikasama kasama ko siya rito, nakatungkot. Kaya ako po ay nagpupulit, kay Yawel Saday sa maraming pagsubok na binigay niya sa amin na aking nalalampasan. Kaya eto na po ako, Yawel Saday. Tinupad ko na po yung aking pangakong ako ay sisimba rito at magpapasalamat sa iyo. At inaangking ko po ng aking nervyos at kabilasahan sa aking sarili. Iyon ang pinagaling sa pangalan ni Jesus. Maraming maraming salamat po. Amen. Praise Amen. the Lord. Wala na ang nervyos. Oo, ang kinin nyo na, sister. Pinalaya na at pinagaling ni Yahweh well, Shaddai. Amen. So, ang Diyos natin ay Diyos na tumutugon sa Amen. ating mga panalangin. Amen. Brother Mamet, at ang Diyos na ito, siya ang Diyos na nagtatanggal ng lahat ng ating mga takot. Amen. Amen. Sabi nga, cast thy burden Amen. upon the Lord and he shall sustain thee. Yes. He shall never suffer the righteous to be moved. Amen. Praise God. At ang susunod naman po, galing po siya ng Cubao, Quezon City. Okay, kilala ko ito. Tawagin natin si Sister Ami Natividad. Praise the Lord. Purihin po natin ang Panginoon. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po Sister Ami Natividad from Our Lady of Perpetual Help Parish sa Cubao, Quezon City. Ito po ang uh, mga sharing ko sa mga ginawa ng Panginoon. Una sa lahat, pinagtapos niya po ako ng aking doctorate degree. So, doctor, doctorate degree in education po. Nutritionist, dietitian po ako by profession. Ito po ay, na, na, yung mga expenses po ito, nakuha ko doon sa mga modules na in ko din po sa school namin. So, salamat kay Lord sa mag niya ng expenses for this. And with this I was given a gift. Binigyan ako ng gift ng aking brother. Nagpunta po ako ng Hong Kong okay for that purpose. So maraming salamat sa Panginoon dahil sa regalo niyan. At the same time, meron po tayong kapatiran na pinag ako sa place niya kaya hindi masyadong magasos ang naging pag ko doon. And then another thing, yung apo ko po nakalunon po ng teknog ng coin. Okay? All the while, ang alam po namin, piso, yung pala ay 25 cents. So, napakahira po, pero si Lord talaga ang gumawa ng paraan para talaga mailabas to at maidumi. So, puri ng Panginoon sa safety na pinagkalob niya. And then, another thing, noon pong mga way back 2014, nagiging masakitin ako, pero sa awa at tulong ng Panginoon, ngayon po ay malusog na malusog. So, maraming salamat po sa mga biyaya at pagkawaralan niya to God be the glory in Jesus name. Amen. Thank you po. Amen. Thank you amen. Lord. Marami tayong dapat ipagpasalamat Nako, sa Panginoon. Napakarami po talaga, Brother Mamet. Amen. Yung ating kalakasan, yung ating kalusugan yes. at syempre yung pag-iingat sa atin ng ating Dios. Amen. Diyos. Syempre, Brother Mamet, yung buhay ano po? Yung tayo ay gumising na meron tayong malusog at malakas na pangangatawan kasama ang ating mga mahal sa buhay eh napakalaking biyaya yan ng ating Panginoon. Kaya hindi natin dapat ikahiya yung tayo ay magpatutuo, Amen. no, Sister Werlin? Bagkus dapat nating ipagsigawan yung kabutihan at kadakilaan ng Diyos. Amen. Praise the Lord. At kaya naman po, isa pa po magbabahagi ng kabutihan ng ating Panginoon. Galing po ng Quezon City. Tawagin po natin si Brother Jerry Gariando Jr. Magandang gabi, Yahweh El Shaddai, uh, Brother Mike and family, at igit sa lahat, sa ating pong lahat na naririto ngayon. Ako po ay nagtyaga pumunta rito. Palagi po ako nagtyaga na pumunta rito. Nagpapasalamat ako sa Panginoon, Yahweh El Shaddai, na ako po ay nakapagpatutong ngayon. Sapagkat sa Webes po ay aking kaarawan. 62 years na po pag-iingat sa akin ni Yahweh El Shaddai. Isa po akong security guard na nagdu-duty panggabi. Ako po ay talagang nagtsatsaga habang nagdu-duty, nakikinig po ako ng charismatic sa Immaculate Heart of Mary Paris sa Kal Kalayaan Avenue at sa May Quezon City. Ngayon sa pagdu-duty ko po, pakikinig ng salita ng Diyos, ako po ay parang naliliwanagan ang aking uh, isip sapagkat isa po akong lasenggo sa gulero lahat po ay minsan pag uwi ko sa bahay, wala naman po akong binibigay na pambili ng ulam. Pag wala pong ulam, tinatapong ko po ang kardero. Ganun po ang ginagawa ko. Nalalabuan po ngayon, umaatin po ako ng mga gawain sa Santo Niño Chapel. Coordinator po si Brother Pilo Cinco, Lati eon Ngayon, ako po ay biktima ng mild stroke. Na mild stroke po ako nung pag, sapagkat nag out na po ako noon pero bumalik ako dahil sa awa ni well, siya Shaddai No ako po ay na ospital, nailagay po ako sa ward na 50-50. Sabi ko, Lord, matatapos na ba ako? Kasi ang BP ko po mataas. 180-150, sabi ng doktor. Kapatid, 20 na lang, papuntan langit ka na. Ako hindi pa po ako sigurado kung pupunta po ako ng langit. Kaya sa awan ng Panginoon, nagtsasaga po ako pumarito. Pag wala po akong pamasahe, nangungutang po ako dahil ang duty ko po ngayon, sabad at linggo, kaya may pagkakataon po ako pumunta rito tuwing Martes. Yung po mga kapatid, ano, habang pag-duty ko, ako po isang martial security, may lumapit sa akin isang lalaki, kulot ang buhok, nakaputi. Sabi niya, kapatid, gusto mong maglingkod sa Panginoon. Sabi ko, salamat at binigyan mo ako ng karapatan na maglingkod kasi wala po akong kakayahan. Hindi po ako nakatapos ng pag-aaral. Pero ngayon, yung mga tao ayaw po sa akin dahil lagi akong nasa kalye, nakahubad, naglalakad. Pero ngayon, lumalapit na sila sa akin. Alam niyo kung bakit? Ang himala ng Panginoon ay pinag pinagkalooban niya ako ng himala, kabutihan at pag-ibig na mga hamangang bagay. Ako po ngayon ay isa ng lay minister ng Heart of Jesus ay uh, Immaculate at uh, Divine Mercy Paris. Kaya po, pinagmamalaki ko po si Abel Shaddai sila parang ngalako po siya. Itinataas at papuri at sa salamat. Maraming salamat po. God bless to all of you. Amen. Amen. Pag nasumpungan ng tao ang Diyos, nagiging makabuluhan ang Amen. kanyang buhay. Nagiging no? extraordinary, yes, brother Mamet, oh. ano? From ordinary kasi 'di ba? Lahat naman po tayo baliwala naman talaga tayo di naman tayo mm -hmm. kay Lala. Pero once na ini-offer natin ang buhay natin kay Yahweh El Shaddai, from nothing, nagiging somebody ka na eh, no, brother, mamit. Kasi iniiaangat ka ng Panginoon. Amen. Binibigyan ng Panginoon ng kabuluhan ng buhay mo. Isipin mo, mula sa kadiliman, hinango tayo ng Panginoon patungo sa, sa kanyang liwanya. kaliwanagan. Amen. Ayan. Glory to God. Salamat sa Diyos. At ang susunod po, galing po ng Las Piñas City. Tawagin po natin si Sister Erlinda Guevara. Ganda gabi, Panginoon Yahweh El Shaddai. <clears throat> Ganda gabi, Amang Yahweh El Shaddai. Papasalamat po ako sa iyo sa pagliligtas mo sa akin laging linggo ng gabi. Ako po'y namanhid ang aking buong katawan. Natumba ako, hindi ako makabangon. Nag-iisa po ako. Tina kumapit lang ako para makahiga ako. Sabi ko, Lord, huwag mo akong pabayaan. Gusto ko pang mabuhay. Sabi ipapa ko ito bukas ang ginawa mo sa akin kabutihan. Pagalingin mo lang po ako. Nakatulog po ako hanggang umaga para nagdahilan lang po ako. Lord, 'wag akong pabayaan. Sabi ko ipapa- ipapatotoo ko po ito kabutihan mong ginawa sa akin. Tapos kinabukasan nakapaglaban na po ako. Parang nagdahilan lang po ako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. May, kagabi po Kagabi po, alas dos ng madaling araw, nagsindi po ako ng katol, inilagay ko sa ano namin, sa ilalim na higaan. Sumisiklab na pala yung aming higaan, masusunog na pala ako. Sabi ko, ano ba itong kapitbahay na to? Nagsusunog ng basura. Sabi ko, tingnan mo nga ang haba, ng, ang dami ng usok. Alas dos ng gabi. Sabi ko, tuloy pa rin ang tulog ko. Ano, parang yung pusa, ginising po ako. Uy, nasusunog ka na. Sabi ko, thank you, Lord. Thank you, Lord. Niligtas mo kami mag-ina. na pala kami. Talaga ang Panginoon Diyos, mabuti siya magligtas sa atin. Yung pag hindi mo pa hinihingi, iniisip mo palang nandyan na. Yung aking, kapit, yung aking kaibigan, nagpunta ko ng palengke, 40 pesos ang pera ko. Lord, anong gagawin ko sa 40? Wala kami pambiling bigas, wala kami pambiling ulam. Pauwi na ako, 10 piso lang gulay, binili ko 1 port na bigas. Ngayon, nakasalubong ko yung aking kaibigan. Sabi niya, ate, pumunta ko muna rito. Binigyan ako na 1,000. Thank you, Lord. Padala mo ba sa akin to? Salamat po, Jesus. Salamat. Praise the Praise Lord. God. Palakpakan nga po natin ang Amen. malakas na palakpak ang ating Diyos, no? God is good. Ganyan kabuti ang ating Diyos. Amen. No? Talagang sabi nga aking ililigtas ang tapat sa akin, no? Amen. At uh, talagang uh, ando doon yung pag-iingat yung uh, pagabay paggabay ng ating Diyos at uh, talagang hindi tayo mapapahamak. Amen. At syempre siya rin ang Diyos na nagpo-provide ng lahat ng ating pangangailangan. Amen, no? Huwag lang tayong mawawala ng pag-asa. Kahit pusa, kahit yes. kahit kapitbahay, di ba? gagamitin ng Panginoon para tayo pagpalain, para tayo ingatan, para itayo ay iligtas ng ating Panginoon. At wag tayong maiinip kung meron man tayong kahilingan na hindi pa dumarating. Just wait. Amen. No? mag magantay lang po tayo sapagat ang Diyos ay meron po siyang takdang panahon. Amen. Praise okay. the Lord. At ang susunod naman po galing po ng San Jose Bulacan, Del Monte Bulacan. Tawagin po natin Brother Lido Ihorango. Uh, isang mapagpalang gabi sa inyong lahat, mga brothers and sisters, lalong-lalo na po kay Yahweh El uh, ipagpapatuto ko lang po uh, ang kagandahang loob ng Panginoon sa akin kagaya ng pang, uh, pagbibigay ng uh, divine protection, divine provision, and divine guidance sa kabila ng maraming mga pagsubok na dumating sa aming buhay. Uh, at pinapasalamatan ko rin sa ating Panginoong Iso Kristo dahil uh, kaarawan ko po ngayon uh, sa pagbibigay sa akin ng panibagong buhay, kalakasan, at ang lahat ng ito ay, ay binabalikol sa lahat kapurihan ng ating Panginoong Yahweh. Maraming salamat po. Praise God. More power, <laughs> more strength, <laughs> more blessing. At more birthdays to yeah. come. <laughs> Lord to God. At ang susunod po, galing po ng Tondo, Manila. Okay, at tawagin po natin si Sister Lori Pastrana. Magandang gabi po sa inyo mga brothers and sisters, lalo na po sa ating punong lingkod na si Brother Mike. At ang kanyang buong pamilya at ang ating Panginoon. Uh, nung March po, bago tayo mag-walk mag of faith, umuwi ho kami ng Mindoro. Tapos pagkatapos ho, nun umuwi rin kami ng Cagayan. So, mag naging matangumpay po ang gawain namin doon. At marami pong tao. At nung umuwi ho kami, Friday ho yon bago mag-walk of faith, kinabukasan, yung mister ko po, nag uh, walk of faith po, pero siguro sa pagod niya po, uh, hindi niya natapos po yung pag-walk of faith niya. So, yung sasakyan namin, tsaka yung medical home magkatabi. So, nung siguro natulog siya sa may sasakyan namin, nahilo. So, nagsuka, daw, nagsuka ho siya doon. Tumakbo siya ho doon sa tabi ng medical. Tapos, tinex po ako. Sabi ko, habang nagdadasal ako, ay, habang pumupunta po ako doon sa medical, nagdadasal na po ako ng salmo. Sabi ko, pagdating ko ho doon, nakahiga siya na marami hong dugo. Sabi ko sa mga tao, bakit na tingin lang kay sa kanya, hindi niyo tinutulungan. Tapos sabi nung doktor, sabi niya, relax kasi sis, okay na po yung mister mo. Sabi niya, sorry po, akala ko nabagok po yung ulo niya kasi marami pong dugo, pati yung damit niya. So, no, nung kin kinuha ko yung gamit ko, tapos pumunta kami dyan sa hospital, dyan po sa malapit dito. So, wala naman po, okay. Tapos tinapos po namin ang gawain, pinauwi rin niya. Pinalabas din po siya, bumalik po sa sasakyan namin siya. So, tinapos po namin yung gawain nun. So, pagdating ng 3 o'clock, dumating kami po sa bahay. Hindi na ako makaakyat sa hilo niya. So, nakahiga na lang siya. Sabi ko, just Lord, ano ho ang gagawin ko? Sabi kong ganun. Sabi ni Brother Mike, di ba pwede mong singilin ang Diyos? Sabi ko, Lord, katatapos lang namin umuwi sa probinsya po, sa gawain mo. Talagang ginawa po namin lahat. Pagalingin mo naman po siya. So, Monday... Monday na po, ayun, pumunta po ako sa family doctor namin. Eh, hindi siya pwedeng umalis kasi ang pasyente niyan, mga 50-ang katao. Sabi niya sa akin, buhati mo na lang yung mister mo. Sabi niya, paano ko bubuhatin eh, nasa third floor ho kami. Sabi kong ganon, di, nagda, di umuwi ho akong umiiyak. Sabi ko, naalala ko yung sinabi ng ating punong lingkod, kunin niyo yung kandila. Kinukuha, kinukuha, kinuha ko ko yung kandila. So, sinintihan ko po nagdasal kami dalawa, sabi niyang gano'n. Tapos nag-text yung, na, yung sekretary nung doktor. Sabi niya, te, may dadalim po akong doktor dyan, pero hindi si doktor mismo. Sabi ko, I praise God ka kung ganun. tinugun tinugon yung aming panalangin. So naghintay kami hanggang 5 o'clock, 7, wala pa rin yung doktor. So dalawang araw talagang nakaupo, nakahiga lang ho siya, sinusubuan ko na lang ng lugaw. Nakatagilid siya. So Tuesday po yun, yun, dumating po yung doktor na dala nung sekretary. Tapos, nakabili na po kami ng gamot. At talagang praise God po, gumaling po siya. After two days po, dinala namin sa family doctor namin siya. At talagang, hindi na kami pinauwi. Kasi bumaba pala yung kanyang, hello, bayon. ba yun? So, sinali, oo, sinalinan siya ng dugo. So, two days po yung kami sa ospital, okay na po siya. lumabas kami. So, nag-overnight po ako ng sabado, iniwan ko po siya sa bahay namin. So after two weeks, nagkasakit na naman po siya. Ah, kasi bahol sa kanya yung maasim, uminom po siya ng pinya, yung juice. So nag-ano na naman kanyang sikmura. So talagang nanginginig po siya, Diyos ko, sabi ko, Lord, Aramon ng awa, lahat po ng dasal ginawa ko. At salamat sa Diyos at muli na po siyang naglilingkod muli dito sa gawain natin. Marami pong salamat at salamat po sa aming kalisugan at kalakasan ng aming tindahan. Thank you, Lord. I love you, Lord. Amen. Praise God. Ayan, palakpakan natin ng malakas na palakpakan ating Diyos. The Lord. Alam mo, Sister Worlin, tayong mga mananampalataya, hindi talaga tayo exempted sa mm -hmm. mga sakit, Amen. mga pagsubok na ating dinaraanan araw-araw, no? Talagang kahit tayo ay believers, kahit tayo ay mananampalataya, daranas tayo at okay. daranas ng mga ganyang mga bagay. Misan nga, mas matitindi pa, no, Brother yes. Manet? No? Pero ang... Uh, ang uh, kagandahan lang eh meron tayong Diyos Amen. na alam natin siya yung Diyos na ating tinatawagan siya yung Diyos na ating nilalapitan at alam natin siya yung Diyos na tumutugon Amen At walang naglagak ng pagtitiwala sa Diyos na kanyang binibigo Amen Praise the Lord At ang susunod naman po galing po ng Sukat, Paranaque City uh, Tawagin po natin si Sister Rehemia Elena Cordero Praise the Lord, hallelujah. Uh, Yahweh El Shaddai, maraming salamat po na nandito ako ngayon. Magpatotoo, patawad po pat kay Brother Mike, patawad po dahil hindi ko sinunod yung mga kanyang mga tinuro tuwing sa gawain. Sabi niya, huwag kayong magpuyat. Hindi ko sinunod yun. Lagi ako nagpupuyat sa tindahan. Halos 24 hours, hindi ako natutulog. Ngayon, hinipo ako ng Panginoon. Kagabi, ang nangyari, Mr. Lord, binigyan niya ako. Niligtas niya ako kagabi. Sa sobra kong puyat, nakatulog ako. May, may sinalang pala ako sa kalan. Yung sinalang ko, hindi ko alam na lumakas yung apoy, tapos nakatulog ako. Mabuti na lang yung anak ko, siya ang inano in, ng Panginoon ni Yawel, siya dahil ginawa instrumento na pupunta sa kusina. Yung kalan pa naman, nakaharap sa akin. Ubus na yung tubig. Sunog na yung, kal ay, yung kasirulap. Ano na, pati yung yung ano, yung takip ng kasirula, tunaw na. Tapos pag, pagpunta ng anak ko, sabi niya, Mama, ano bang sinalang mo? Bakit sunog na to? Bigla akong tumayo. Hindi ko alam na mayroon pala akong sinalang. Tapos paghipo ko sa kalan, ano na, sobrang init na talaga. Parang kula na lang yung puputok. Salamat naman at inano ako ni Yahweh. Nakasuot pa naman ako ng t-shirt na El Shaddai kagabi, bago ako natulog. Salamat namang Yahweh, niligtas mo po ako. Maraming salamat. Ayaw ko na po magpuyat at ayaw ko na tumigas ang ulo. Maraming salamat po. Kaya lahat ng binta ko kagabi, nilagay ko sa aking ikap po. Maraming salamat po. Anuin ko yung maraming pera kung patay na ako. Kaya salamat po, salamat na buhay ako ngayon. Maraming salamat po. Binabalik ko po ang pagpupuri at pagpasalamat sa iyo, Amang Yahweh. Salamat Amen. po. Praise the Lord. Alagang uh, meron wal... pa kayong mission, Amen. sister. <laughs> Di ba walang pera, no, brother? Mamit, oh. basta buhay. Yes, totoo yun. <laughs> Praise no? the Lord. At ang susunod po, pang huli, galing po siya ng halahala, Rizal. Tawagin natin si Sister Darlene Tuwisa. Hallelujah, hallelujah, purihin ang Diyos. Thank you, Lord. At ngayon po, sa taga-taga na tuwing Sabado, nandito po ako. Hindi ko po kaya na magpatutuo sa so balit, sabi ng mister ko. Ipatutuo e, mo naman, i mo naman. Kasi nasa Qatar po siya dahil bago siya po makapunta ng Qatar, galing po siya sa Libya. Alam niyo po ang dinanas niya sa Libya, ang uh, kaguluhan, na pagsubok. Hindi ko po malaman, hindi ko po mapapaliwanag, hindi ko rin po malaman kung paano ko pa sasalamatan si Yawel well, si dahil, dahil ang alawang buhay na po niya nga, nakauwi po siya ng maayos. Dahil nung gira po ay eh, talagang nerescue po sila, inilipat sila sa Malta, papuntang Germany, hanggang Abu Dhabi. Ginabayan po talaga siya ni Lord dahil eh. sabi ko, ang panyo nga nasa bulsa mo, lagi mo darasan, tapos pag hinaharang po sila ng mga rebelde, sabi ko, wagayway mo yung panyo ng El Shaddai, tapos magsalmo 91 ka dahil sa ulo mo noon. purin po si Yawel Shaddai. Dahil kapag ka, winagayway niya po, ang sabi ng mga rebelde, approved daw po, pinapalampas sila. Kaya nagpupuri po ko, nagpapasalamat sa Panginoon. Ngayon ko lang po talagang lakas loob na uh, pagsigawan ng kabutihan ng Panginoon. Pagdating po niya dito sa Pilipinas, 3 uh, years po siya nga na bakante. Purin po si Yawel Saday. Isa po kong mapalad na uh, binigyan ng uwan ng eh, ano eh, negosyo. Purin po si Yawel Saday. Parang nakalimot po ako. Kinuha po ni Yawel Saday yun. Aksidente ang anak ko. Dahil nabisi ako sa tindahan. na ang anak ko sa didi yung isa. Tapos yung isa inabuntis na iniwana uh, iniwanan ng lalaki. Pero ang lahat na yon Panginoon, ay pinasasalamatan ko dahil ginising mo ako sa katotohanan. Dahil noon po, nakalimot mo ako. Tindahan na lang po. Malakas ang tindahan ko. Nakalimot ako. Tama na lang yung sinabi ni Brother Mike. Sige, pag may pera, pag may negosyo ka na, sasabihin mo, padala mo lang ang love offering mo. Padala mo lang ikapo mo. Ginawa ko po yon Kaya sabi ko, Lord, manumbalik pa ako. Sarado ko ang tindahan. Manumbalik pa ko nga tuwing Sabado po maglilingkod ako sa iyo. Pinupuri ko po ni Pinsalamata ng Panginoon dahil uh, nung time na yon na gusto niya ulit mag-abroad, sabi ko, Lord, pagkabigyan mo pa ng isang pagkakataon, makabalik ang mister ko. Wala po kami noon financial dahil galing sa operang asa, anak ko. Marami akong naging problema. Pero sabi ko, Lord, hindi hadlang yan. Alam ko kahit kabundok man, ay kayang burahin yan. Purihin po si sa Saday, dinala kong mister ko dito, lay, napaka-init na ng ulo. nag po kami, magwawalis tuwing Sabado dyan. Tuwing magdaan pang ang aeroplano, sabi ko, Tatay, ayan na po ang sinasakyan mo papuntang Qatar, purihin ang Yawel Saday. Sabi niya, wala tayong pera. Hindi, wag kang mag-alala. Purihin po si Yawel Saday, muli po siyang kumilos. Nagpunta po ko ng Santa Cruz, 300 ang pera ko. Pagka, ah, uh, uh, Tawag po ng agency, 36,000 ang kailangan ko nga pera. Purihin po si Yawel sa dahil sabi ko, Lord, higit sa sapat ibigay mo. Ngayon ang titirapihin ko po, Panginoon, hipuin mo. Sabi niya, nang tumawag ko ang agency, sabi ng customer ko, ano yon? Sabi ko, nangangailangan po ko ng pera. Teka muna, hindi kita matirape. Ano yon? Sabi, ko, paliwanag mo. Puro po si Awel sa dahil kumilo siya. Dahil sabi ko, one plus one, well, po. mo po pong taong ito. Kahit isang buwan pa lang siya nakilala. Puro po si Awel sa dahil kumilo pong Panginoon. Pag alis ko po, sabi niya gano'n, huwag mo na tripuhin si sir mo. Dali mo na muna ito. Ano po yan, ma'am? Sabi niya, ito ang pang-replacement pin ng asawa mo. Walang, ano yan, walang, walang tubo. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat sa Panginoon dahil patuloy po siya. Nandoon na po siya, nakalipad na siya at maayos po ang kanyang trabaho. At isa pa pong ipatotoo ko, Nakaganti po ako ng utang na loob dahil nagkasakit po yung, yung anak na nga, nagpautang sa akin na stroke, 3 million po naubos sa St. Sabi ko, ma'am, ilabas mo dahil wala na po talagang lantang, lantang na po talaga siya. Purihin po si well, sa sabi ko, ma'am, pagbigyan mo ako tatlong araw kaya isang linggo, terapihin ko po yan. Kapag hindi ko po mapano, eh, huwag niyo na po ko babayaran dahil malaking utang na loob ko sa inyo. Puro po si Yawel Saday. Lumuos pa ko ng Maynila. Sabi ko, ma'am, Ibigay niyo sa akin ang pangalan ng, ng anak ninyo. Dahil 14 years old lang po siya, na-stroke na. Purihin po si Yawel sa day, sabi ni Brother Mike. Mga brother and sisters, ang ulan na yan, ibaliktad niyo yung payong. Napabaliktad. Ay, wala ako nung payong, panyo lang po. Sabi ko, Lord, kahit wala akong payong, panyo lang po. Pagdating po na, ng Laguna, purihin po si Yawel sa day, hinaplos ko po yun sa uh, customer ko. Tapos sabi ko, Ma'am, panakari natin si Kim. Purihin po si Yawel sa day. Hindi niya kaya. Sabi ko, hindi mo kaya. Kaya ni El Shaday. Purihin po si Yawel sa day. Nung araw din yun, nakalakad po ang, ta ang, ang, bata. Kaya ko'y nagpapuri, nagpapasalamat sa Panginoon. Dahil yun po ang tao na yung patuloy na tumutulong sa akin. Nagpupuri ako, nagpapasalamat sa Panginoon. Dahil ng December pa po, isa pang patotoo ko, umuwi ako sa Bisaya. Dinomog po ako ng mga tao dahil may isang bulag po na hindi nakakita. Nabigyan ko po ng luna sa pamagitan ng herbal. Kaya ko'y nagpupuri nang papasalamat sa Panginoon dahil isa pa po ay patutuo ko. Yung aking kapatid, ibinarel po dahil binakuran ng kapitbahay namin ang lupan namin na napakalawak. Ngayon, sinita po siya, binaril siya, pinaulanan po siya ng barel. Nagtaka po yung kapatid ko dahil Lagi niya po kwentas yung El Shaddai na panyo na bandana. Kinuha niya po yun at siya inanaklot. Tapos idinasal po yung Salmo 91. Ang bala po ay umuulan lang po sa kanyang, tumatalbog lang po sa kanyang ulo. Kaya tunay na buhay po si Yahweh El Shaddai. Kaya tayo kung ano man po yung mga pagsubok dumarating sa buhay natin, andyan lagi po siya, andyan lang sa likuran dahil tinitingnan niya lang po kung gaano tayo kat, ka, uh, kung hanggang saan ang ating panampalataya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat. ngay kanina lang po, under prayer din ako, pagkasulat ko pa ng aking sa sobrang um, uh, tawagan na yung anak ko sa kanyang apply, wala pa po isang minuto, tumawag na po yung anak ko, na kailangan ko ang pera, bukas po papasok na po ako. Ako'y nagpupuri, sa nagpapasalamat sa Panginoon at isa na lang po. Ah, hallelujah! Oh. Kasi po talaga hindi ko malama kung paano ko mapaliwanag ang kabutihan ng Panginoon Diyos. Dahil kanina lang po, nang niyaya ako ng nauna dito nga nagpatotoo Sabi niya, Sister Darlene, samahan mo ko sa Anbel, niko alam kasi doon, niko mag sa amin. Kasi tuwing Sabado, nandito po ako. Isa pa yung ko po, kanina wala kong pera, kundi isandaan. Sabi ko, Lord, yung isandaan nito ibigay ko pa rin sa ano, hindi ako magmerienda, hindi ako magano. Dan, libre naman po kami sa pagkain, sa nagpatuto kanina dito, dahil gusto din niya ipalano. Purin po si Awel sa day. Pagdating ko po kay Sister Lydia, kay Sister Guy, nagpalinis po ng mata, nakita niya. Naku, luminaw ang mata ko, Sister! May nakarinig po doon sa Heavenly, sa may hotel. Dalawa pa ang nagpahilot sa, nagpalinis sa akin. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat, naka 900 po ako. Kaya, ang kabutihan ni Yawel San ay tunay na buhay po siya. Maraming maraming salamat po. Amen!